Kain. Sinubo lang ng buhay. Uy! Kadikit magdiinan yan. Wala, hindi ka agad. Di rin Uy, Red Doors yan, Charles, ha? Oh, bakit? Kala mo ba? Red Doors yan, ha? Uy, yun yan. O, yellow ka na lang. Sige, yellow. Ikaw sa yellow. Marami akong yelo dyan. Ah, may yellow si tatay. Pa rin. Soft drinks na lang. Kahit hindi siya pang laro, basta yung Ayun, laro lang. sinubo lang ng buhay. Uy! Oo. Lumaban! Wala lang pangil yan. Wala nang pangil, minabon pa. Ano ba naman si Charlie Boy? Lumaban siya, oh. Takot. Laro mo, sige. Nakapagpatapang sa kanya yung gilod. Pero walang po. Kung may pangil, patay na yan, eh. Tapos na kamo yung laban. Oo. Oh, nangayaw pa nga yun, oh. Mayaw pa yun sa kanya. Walang pangil yan. May magic yan, Nga, si wala Charles. namang aray. Iba pa dito, laban natin. Nandito na tayo eh. Lumalaban pa talaga, oh. Yun ang ayaw hanggang sa huling hininga. Natira dito, eh, oh. Ang lalaki na, eh, oh. Itim, pula. Tumapang yung ito dahil sa pula. O yung gilod ko, Charles, baka tinangay mo na. Gago ka. Yan na yun. Mahilig pa naman mangolekta ng J-Load si Charles. Ano yung gilog mo? Eh, binibenta pala nito eh. Sila yung Replays. Sinubo lang ng buhay. Uy! Oo. Lumaban! Wala lang pangil yan. Wala nang pangil, minabon pa. Ano ba naman si Charlie Boy? Pero... Ang lalaki na, eh, oh. Itim, pula. Tumapang yung ito dahil sa pula. O yung gilod ko, Charles, putang na.